Okay guys, kung mapapansin nyo, 5 gagamba lang ang nandito rito. Dahil yung 2 gagamba ko ay pinaglaban ko. Eto guys, sila ngayon. Ayan. Yan. Sinabong ko ang gagamba ko. Kasalukuyang pinapahinga ko sila sa dahon ng oregano. Pinainom ko rin ito ng katas at pinaliguan ko ng tubig. Yan. Gagamot siya. At ito naman ang kanyang nakalaban. Yan. Bagong ligo rin guys. Ang itiman. Yan guys. Yan. Kung mapapansin nyo, halos magkatabi lang sila na mamahinga. Medyo nagbe-blurred lang gawa nung sa araw. Yan guys. Yan guys. Yan. Talagang malakas ang ating itim. Pero nasugatan din to. Napinsala rin ng malaking katis sa bandang ilalim ng kanyang ulo. Habang ito naman ganun din. Sa ilalim din at nagagamot siya. Okay guys, like and subscribe para sa mas marami pang video at updated. Maging updated kayo lagi. Ryan space DC space Mandaragit 2016. Yan guys. God bless all. #gagamboy